everyone, this is Marian again and welcome back to my channel. Okay, so for today's video, gaya ng sabi ko nitong last kong video, is gagawa tayo ng tutorial kung paano itatransfer yung ating pera kay PayPal from Gcash. Okay, so para makapag-transfer tayo ng earnings natin kay PayPal into Gcash, syempre kailangan natin silang ipag-connect. Okay, so meron po ako separate video niyan. Panoorin na lang po. Ilalagay ko yung link ng video na yun dito sa ating description box down below. Okay, so syempre kailangan nyo rin ng Gcash, of course. Kailangan nyo rin ng PayPal account. Yan, so yun kasi yung pagkoconnect natin. So lahat po ng yan is meron na po akong separate video tutorials. Okay, so lahat po yan is ilalagay ko yung link ng mga videos dito sa ating description box down below para mapanood yung nila. Okay, so bago kayo mag-proceed dito sa ating tutorial. Okay, so kung interested po kayo kung paano ito gawin, just keep on watching at tapusin mo lang tong video na to. So, eto na guys, yung ating screen recording. So, naka-open yung aking PayPal. So, ilalagay ko na lang dito yung ating screen recording. Okay, so, nandyan na yung aking email, yung password. So, yun, again, maglalagin na lang tayo ulit. Okay? So, ayan, antayin lang natin mag-open si PayPal. So, ayan na, ang aking PayPal. Okay, so, ang gagawin natin, oo nga pala, gaya nung sabi ko dun sa last ko na video, di ba? Yung earnings nun, ita-transfer ko dun sa isa kong PayPal account, which is ito yun. Okay, so dito ako naka-receive nung last ko na payout kay Vova. So kung natatandaan yun, o so kung napanood nyo yun, balikan nyo na lang yung video ko na yun. Yung, i-convert mo yung dollars into peso. Okay, so ilalagay ko na lang din sa description box down below yung video na yun para mapanood nyo rin. Okay, so para alam nyo kung paano mag-convert. Pero actually, mag-convert din naman tayo ngayon. Okay, from dollars to peso. Okay, so ayan. So, ito na yung aking recent activity. So, ayan. Na-transfer ko na yung aking earnings dito. Okay. So, ang gagawin natin na next is, gaya nung sa last ko na tutorial, no? So, i-click natin itong tatlong bilog na yan. Okay. Tapos, manage currency. So, ayan. Ganun lang naman din. Madali lang to guys. Ayan. So, antayin natin yung response ni PayPal at gano'n, naging balance. Okay, so, manage currency. Ayan, ulitin natin. So, ayan. Tapos, click natin yung PayPal balance. Okay? Tapos, dito makikita nyo, since na ang primary ko na currency is US dollar, so makikita nyo dito yung available balance niya. Okay? And then, yung pinonvert ko nung nakaraan, which is ito siya. Yan yung conversion, convert nung dollars nung nakaraan kong pagko-convert sa last natin na video. So, ang gagawin natin, ganun pa rin naman, i-click natin yung tatlong bilog na yan and then convert currency natin kasi ito-transfer na, i-convert natin siya into peso muna, okay? So, makikita nyo dito yung mga currency na iba't ibang bansa. So, of course, peso, so Philippine peso yung ating i-click, yung dyan sa bilog. Tapos, click na natin yung next. So, ang ginagawa natin, conversion guys So, ayan. And ilalagay nyo dito yung amount, which is yung 5.93 US dollars converted into pesos. So, next na natin. And then, parang inulit ko lang yung tutorial, no? So, ayan, i-convert now na natin. Okay? So, ayan, done na. Convert na natin siya. So, dito makikita nyo na yung available balance natin sa peso, sa ating peso wallet. Okay, so meron tayong total of 676.40. So, pasok yan guys kasi meron tayong minimum kay Gcash. Paano ba? Kailangan bago magta-transfer ka ng earnings mo or ng pera mo from PayPal to Gcash, meron siyang minimum na 500. Okay, so hindi pwedeng bababa sa 500, dapat 500 pataas. So, since na yung naging balance natin is 676.40, pasok yan. Okay, so ang gagawin naman natin guys is ipa-primary natin yung atong peso. Okay, so i-click natin yan. Tapos, i-click natin make primary. Okay, so sana nasusundan niyo yung video natin, no? So, set as primary lang natin. Okay, and then done natin. So, ang ating PayPal ngayon ay naging peso currency na siya. Okay, so ayan. Kita nyo naman dito yung ating US dollars is 0 na kasi na-convert na nga natin siya. Okay, so eto na yung ating peso. Okay, so kapag yan, eto na, okay na, na-set mo na yung iyong PayPal, pupunta ka na ngayon kay Gcash. Okay, so pupunta na tayo kay Gcash. Ayan.
Ayan. So, medyo naglo-loading tayo ngayon. So, ayan na. Ganun pa rin. Ilalagay natin yung ating 4-digit MPIN. Ayan. And then, so, dapat connected sila guys. Kailangan nakakonect yung Gcash mo sa PayPal. Okay? And minimum mo 500 yung balance mo sa PayPal para matransfer mo siya sa Gcash. Okay? So, ayan. So, ano ba yung first step para makuha natin yung earnings natin doon? First step natin, click mo yung cash in. Okay? Click natin yung cash in. Actually guys, madali lang naman to. Ayan. Next natin is, click mo yung remittance. Okay? Ito. Okay? Remittance. Click natin yan. And then, click mo yung PayPal. PayPal. Ayan. Click natin si PayPal. And, ayan, may mga anik-anik na yan. Got it? So, kita nyo dito guys, nag-appear na kaagad kay Gcash, nag-reflect na kaagad kay Gcash yung laman ng iyong PayPal, which is 676.40. Ang galing, di ba? So, ayan, ilalagay lang natin is 676.40. Lahatin na natin, okay? So, ayan, pagka okay na, and then click mo na yung next. So, depende sa'yo kung gusto mong 500 lang, 500 lang, ganyan. Okay lang naman din, gusto mong itira 100. Pero, ubusin na natin yan, okay? So, click na natin yung next. So, confirm. Next is confirm, okay? So, attend natin. So, processing na siya. Ayan, kanta-kanta muna tayo, guys. Wala, sana naman mag-okay kasi internet namin yun, medyo siya nagkakagulo. So, ayan, your cash in is being processed. Okay, so X na natin yan. Tingnan natin. Tayo mag-back. Oh, nadagdagan na ang aking balance. So, syempre, hindi ko papakita sa inyo. So, anyway, naka-blurred yan. So, titingnan na lang natin dito sa aking message. Okay, papakita ko sa inyo na na-transfer na siya. Okay? So, ayan. Dito sa ating text confirmation, meron tayong text confirmation from Gcash, which is yung 2882. Okay? So, andyan yung amount, ganyan-ganyan. Tapos nakalagay kung saan galing, ganyan. So, yung ating confirmation. And then, meron ditong confirmation again kay Gcash naman. No, dalawang confirmation. So, talaga sinisigurado niya talaga na may nakuha ka. Ayan. So, you received that amount to your Gcash via PayPal, ganyan-ganyan. So, may mga reference number yan. So, yun. Okay, balik tayo dito kay PayPal. So, yun lang guys. Ganun lang kadali kung paano i-transfer yung ating earnings kay PayPal into Gcash. And that's our video today guys. Thank you so much for watching and I hope na nakatulong ako sa inyo. Ayan, so kung nagustuhan niyo tong video na to, just give me a thumbs up. And kung bago ka sa aking channel at hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe na rin to my channel. Yan, and kindly hit that notification bell para ma-update ka sa mga susunod and latest kong videos. So yun lang guys, ingat kayo lahat and God bless. So, ketsukin na sa akin. Bye!